ting tong tong. Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Kay sarap sabihin ako'y isang Pilipino. Makulay ang buhay at lahi ng bayan ko. Pagpapahalaga sa ating paniniwala, mga kababayan ko, huwag tong mawawala. Ito ang Katambayang Maestras Tagalog Radyo. Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Mga kulihiyala ng pamantasang pampamahalaan ng Pangasinan. Naatasang magbalita! Makasaysayang dokumento ng mga Tagalog, maghatid kaalaman. Juan de Plasencia itatampok. Mula sa bulwagang pambalitaan ng PSU, walang kinikilingan sandigan ng bayan. Ito ang KMT Radyo 854. Mga isyong tinututukan, paningin ng mamamayan, pandinig sa mga tahanan, pumapanig sa katotohanan. Ito ang KMT Radyo. Ang oras natin ay 5 minuto makalipas ang alas 8 ng umaga. Araw ng Lunes, 8 ng Nobyembre. Sa buong pwersa ng Katambayang Maestras Tagalog News Information Center. Mula sa Pangasinan, maghahatid ng mga nagbabagang balita sa masulok ng bansa. KMT Radyo. KMT Radyo. Daluyan ng tapat at totoong balita ng bayan. Pinatapang, pinalawak, pinalakas. KMT Balita. Miyembro ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Narito ang Tambalang Marias. Sino nga ba si Juan de Plasencia? Juan de Puerto Carrero del Convento de Villanueva de la Serena ang tunay na pangalan ni Juan de Plasencia. Siya ay tanyag bilang si Fray de Plasencia. Isinilang siya noong ika-16 na siglo sa Extremadura sa Espanya at kabilang siya sa pamilya ng mga alta sosyedad o mayamang angkan. Lumaki sa panahon ng siglo de oro o ang Golden Age. Ang kanyang ama na si Pedro Portocarrero ay isang kapitan ng isang Spanish schooner. Si Fray Juan ay kabilang sa Franciscan Missionaries o grupo ng mga praile na dumating sa Pilipinas noong ika-2 ng Hulyo 1578. At sa kanyang pakikipag-interaksyon sa mga Tagalog ang nag-impluwensya sa kanya na isulat ang kanyang akda na Relación de las Costumbres de los Tagalogs o sa Ingles ay Customs of the Tagalogs. Ibinuhos niya ang kanyang oras sa kanyang misyon dito sa Pilipinas, kung saan siya ang nagtatag ng ilan sa mga bayan sa Luzon. Siya rin ang may akda ng tanyag na aklat na Doktrina Kristiyana, ang kauna-unahan na imprintang aklat sa Pilipinas. Sa kabila ng mga nagawa ni Juan de Plasencia, ang Customs of the Tagalogs ay ang pangunahing pinagmulan ng mga impormasyon hinggil sa kasaysayan ng Pilipinas. Siya ay namatay noong 1590 sa Liliw, Laguna. Para sa higit pang detalye, pakinggan natin ang tinig ni Miss Joy at Miss Jane. Ano ang patungkol sa libro? Ayon sa nakalap na impormasyon, ang orihinal na kopya ng libro ay nasa pangangalaga ng Archivo de Indias o sa Civil Spain. Samantala, ang duplicate na kopya naman ay napasakamay ng Archivo Franciscano Ibero Oriental sa Madrid, Spain. Mary Jane Alcantara, KMT Balita. At ang Ingles na bersyon na isinulat ni Blair at Robertson ay nasa Pilipinas. Ito po si Mary Joy Caballero Tubera, Rumoronda. Ang layunin ni Plasencia sa pagsulat ng libro ay upang mas maunawaan ang deskripsyon hinggil sa pamumuhay, tradisyon
paniniwala at wika ng mga katutubong Tagalog. Kabilang na dito ang pagpapalaganap ng Kristyanismo sa Pilipinas. Magbabalik po ang KMT pagkatapos ng paalalang ito. Hello! Ako si Juan. Sa umaga at Juan sa gabi. Transfer ako dito. Sana makipagkaibigan kayo, ha? Ba't naman kami makikipagkaibigan sa'yo bakla ka? Bakla! Pantay-pantay na karapatan ay pairalin. Isang paalala na hatid sa inyo ng Rainbow Rights Community at ng himpilang ito. You're still tuning into KMT Radio 85.4. I am Shiela Mae Agbuya, heading to Juan de Plasencia's description about the Philippine society during the pre-Hispanic period. The Philippines' social classes was divided into three. According to the author, the nobles or the Maginoo class are the highest in line. Next is the Maharlika or Mahadlika. In other terms, commoners or Timawa. And the lowest level is the Alipin, slaves or Oripun. The nobles or the Maginoo class are composed of the datus or chiefs. In respect to them, they are called Lakan or Gat. These chiefs are ruling few people in a community called Balanghay or Barangay. The datu is also synonymous to Raja, Sultan, or King. For further information, let's hear it with Miss Camille. While the Maharlikas consist of the female or the warrior nobility class, for they provide protection in the barangay and responsible for preparing weapons. The warriors are called Pagani. They are well respected in the barangay but they are not expected to pay taxes. While the Timawa can acquire properties and jobs they wanted. They had the freedom to pick their wives and alipin. However, they are expected to pay taxes. On the lowest class are the alipin with the least rights. They acquired their status by inheritance, captivity, failure, or setting debts, and also by committing a crime. There are two kinds of alipin, namely the aliping na mamahay and aliping sa gigilid. The aliping na mamahay is much higher than aliping sa gigilid because they are servant that could own a house in the property of their masters or the alcalde mayores. An aliping na mamahay could build their own family. An alipin can't make money for their service and hence they don't pay taxes. While the aliping sa gigilid or sa gigilir lives in their master. They can be separated if they are already married but they can't own a property. An alipin can actually become free and become a timawa provided that he or she fulfill the service to their master. This process is known as tinimawa. This is Camille Villaruel reporting. In this era, the society had a stigma where the alipin who were indebted to other alipin is called bulislis, literally means lifted skirt. A term implies a person's vulnerability that it seems like their genitals are exposed. And an alipin of an aliping na mamahay is called bulisik, which means vile or worthless. Antabayanan ng detalye ng mga balita sa pagbabalik ng KMT Radio 854. Hello, my name is Milk Thirsty. I am a cup of tea. Added with milk, tapioca pearls are always with me. Don't worry, I don't have any artificial flavoring. Your health is my concern. You can have me in any sizes and flavor you desire. You can have the best of me. Okinawa, wintermelon, entire cheesecake. Some loves me, matcha, 60 pesos is all you need. Laguna placed on wide lockdown starting November 19. Individual age under 21 and senior citizen is under strict home quarantine. Can't go outside? No worries, I got ya. Your safety is my priority. I'll be there anytime, anywhere. Just stay safe, stay home, and sanitize yourself with Milk Thirsty. Nagbabalik po ang KMT Radio. Ating pakinggan ang karagdagang detalye sa pagpapatuloy ni Miss Auria. Auria Viray, Romoronda. Ayon nga kay Plasencia, mayroong mga batas na sinusunod ang lipunan ng panahong ito.
Una, ang mga maharlika kung saan ang kanyang ina at ama ay kabilang dito, maipapasa ang pagiging maharlika nito sa mga susunod na henerasyon, subalit kung sila man ay maging alipin, ito ay sa kadahilan ng ikinasal sila sa isang alipin. Ang pagkakasalan naman ayon sa kanilang batas ay iimbestigahan ng datu at siya rin magpapataw ng karapatang parusa sa mga ito sa harap ng mga mamamayan sa isang barangay. Bukod dito, ating dinggin ang pahayag ni na Miss Cyrel at Miss Nitz. Pangalawa, kung isang maharlika ay nagkaroon ng anak sa isang alipin, ang kanilang mga anak at ina ay makakalaya. Dumako tayo sa ikatlo. Ang mga maharlika ay hindi maaaring magpalipat-lipat ng tirahan matapos ikasal kung wala namang karampatang kabayaran sa siyang mapagkakasunduan. Kung ang isang maharlika at isang alipin ay ikinasal, ang kanilang mga anak ay paghahatian. Ang hatian ay magiging old birth order. Una, ikatlo, ikalima ay mapupunta sa pangangalaga ng ama. Samantala, ang even birth order naman, pangalawa, pang-apat, pang-anim, ay mapupunta sa poder ng kanilang ina. Subalit kung isa lamang ang anak ay mapupunta sa ina. Mayroon ding espesyal na kaso kung saan kapag pinakasalan mo ang isang babae sa kabilang barangay, ang kanilang magiging anak ay hahatiin ng pantay sa magkabilang barangay. Ayon di umano sa batas, kung ikaw ay nalapastangan o ng insulto ng mga kababaihan, kabilang ang mga anak na babae, mga asawa ng mga dato at maging ang mga mananambal o babaylan ay mahahatulan ng kamatayan. Nitz, Agbuya, Rumoronda. Sinasabi din dito na bago ikasal ang dalawang tao ay nangangailangang magbayad ng dowry o kaloob na salapi. Ito po si Cyrel Uson, nag-uulat mula sa KNT Radio. At iyan po ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Nagbabalik po ang KMT pagkatapos ng paalalang ito. Mikey, aren't Filipinos practically Spanish? Excuse me? Well, you have a Spanish last name. Oh yes, Spanish royalty, Bustos, Duke of Spain. No, Frank. Filipinos are not a kind of Spanish. In fact, check out our Philippine heroes. I'm Lapu-Lapu, machete na guwapo, bold on the king, so they called me Dato. Who is that I see talking to our fellow tribesmen? Ferdinand Magellan and his men, teaching the religion, Catholic Roman. I'm like a Spanish, no, you're a Visayan. Time to wage war on Ferdinand's men. Let's kill him with our weapons in Mactan. Jose, Protasio, Rizal, Mercado, Alonso, Rialonda, Jose Rizal. Almost 4 centuries still ruled by the Spanish. We're executing you, cause I'm anti-colonial. You're no limit, Pangarel, filibusterismo, forms cause rebellion against Pagans. Did I start a Spanish revolution? Ready, cause tomatum es. Aim, we are the revolution, KKK. Rizal, your death won't go in vain. I'm Andres Bonifacio, Republic Tagalog, President and the Great Plebeian, co-founder and supremo of the Katipunan, the father of the Philippine Revolution. Our secret society of Filipino militants hope for a Philippine free from Spain. I'm Marcela Agoncillo, seamstress. I'm in Hong Kong to escape the stress. Then General Emilio Aguinaldo requested to sew a flag that best represented the Philippines. Look po, isn't it 20? Sun, 3 stars, there's blue and red in accordance to Gen Aguinaldo's design. I'm the mother of the Philippine flag, oh kind. Apolinario Mabini, first Prime Minister of the Philippines. Hooray, we're free! Mabuhay! Brains of the revolution now work in government despite losing my legs to polio disease. I'm an American, we'll show you burgers. Get rid of fiestas and re-educate. Stop with the handles next, let me guess. You wanna make the Philippines a US state. General Luna, born in Manila, even if I am an Ilocano. Filipino general fought in the Philippine-American War. Let me intro you to the black guard, to the sharpshooter, doing the defense lying there like gold. With military science I train these men to catch Americans like Pokemon Go. So you see, Frank, we Filipinos are not Spanish, we're not like Americans, we're not like anybody. We are our own people, independent and free. We have heroes to thank for that, and we cannot forget how we became the Philippines. Oh, it's kinda cool, Mikey, and don't ever forget it.
Nagbabalik po ang KMT Radyo. Narito po muli ang tambalang Marias. Dumako naman tayo sa paniniwala, kasuotan at istruktura ng panahong ito. Ang kabahayan ng mga mamamayan ay gawa sa kawayan, kahoy at nipa. Samantala sa kasuotan naman, ang mga kalalakihan ay mayroong headgear o palamuti sa ulo na tinatawag na puto na sumisimbolo sa kung gaano nakarami ang kanilang napaslang o napatay. At sa pang-itaas ay jacket na may maliit na manggas na tinatawag nilang kanggan. Bahag naman ang kasuotan nila sa pambaba. Ang mga kababaihan naman ay nagsusot ng baro o kamesa at saya. Iulat naman natin ang paniniwala ng mga Tagalog. Sila ay sumasamba sa iba't ibang Diyos. Ang kanilang tawag dito ay Bathala, kung saan umusbong ang salitang bahala o bahala na karaniwang ginagamit ng mga Pilipino sa pakikipagtalas-tasan. Ang ating mga ninuno ay mapaniwalain sa animism, kung saan ang mga bagay ay nagtataglay ng espiritu. Ang templo naman ng mga Pilipino noon ay tinatawag na simbahan, kung saan katabi lamang ng tahanan ng dago. Mayroon din silang dinaraos na pista o ang tinatawag nilang pandot, kung saan ang bilang barangay ay nagsasama-sama at sumasamba at ito ay tinatawag nila ng aanitos. You're still tuning into KMT Radio. Heading to ancient Filipino beliefs. Filipinos believed in immortality of the soul and reincarnation. They also believed to the power of amulets or anting-anting. Even sacrificing of animals such as goats, swines, and chickens ceremony, which they cook in a jar or palayok, as well as celebrating good harvest in the sowed lands, winning of wars, successful delivery of birth, and happy outcome of married life. Plasencia's custom of the Tagalogs is a very important primary source, which describes the life of the Filipinos before the Spanish colonization. It also covers many disciplines and values. Plasencia's account also preserved and popularized Filipinos' unwritten customs, traditions, and superstitious beliefs. The book also contains insights that can help inspire priests and missionaries to become effective evangelizers. Through this historical source, also disprove the claim of some Spaniards that when they arrived in the Philippines, Filipinos were still uncivilized and lacked culture. It is written in a document that Filipinos were politically and economically organized, including the function of the government, tax system, set of laws, justice system, and long customs and tradition. At yan po ang mga maiinit na balita sa araw na ito. Muli, ito po ang katambayang Maestras Tagalog Radyo, KMT Radyo 854. KMT Radyo.